Welcome to LuvLiNes. Baguio beans na may carrots, garlic powder, sibuyas, oyster sauce, magic sarap, paminta, mantika, and fish sauce. Alright. Init-init ng pamamaya. Tuyo na. Pinainit na kawali. Corn oil. Painitin ng mantika. Corn oil yung ating mantika. Inuna yung sibuyas. Una natin yung sibuyas kasi mapapapang mo. Garlic powder ang gagamitin. Later na yung garlic powder. Sibuyas. Ang bango na ng sibuyas. Kaya ilagay na yung garlic powder. Garlic powder. And then oyster sauce. Oyster sauce. Oyster sauce. And fish sauce. Oyster sauce. Nauna yung oyster sauce. Sinunod yung fish sauce. Alright. Later. Yung gulay. Akin na kasi. I-mix na. Mix. Para maliit yung kawali. Nandiyan nga sa taas ng ang alam. Hindi, alam nyo. Itong cellphone mo dyan. Hindi siya na. Paminta. Ayun, nilagyan na ng paminta ni nanay. And then, magic knife. Magic. How much magic? Haluin ko. Ayun na kayo. Haluin ko na. Haluin. And then, haluin muna. And then, Ilagay mo sa mata. Paano? Punong-puno yung kasangkapan. and then, takpan. Takpan. Tinikman ni nanay kung tama na sa lasa. Tama na, nay? Lagta. Alright. Dahil kulang pa, dagdagan ng oyster sauce, saka konti lang na patis. Konting patis pa. Alright. And then, I'm gonna mix. Mix. Hindi ko nilagyan ng water. Maalat. Talagang pasilihan lang. Ito yung pang ano talaga to. Tama na yung oyster sauce. Ay, oyster sauce sa fish sauce. Patis. Saka, ay, almost done. Naluto na yung gulay. Luto na yung gulay. Oo ha. Luto na to, sa tingin pa lang luto na. Naano na sa bibig ko. Alright. Mix. This is how you mix the gulay. And taking in. Ang tama na. Malinamnam na na. Masarap. And a little more of oil para Lalagyan. para ano na. And then patayin na yung apoy. Patayin ko na yung apoy. Nay, luto na ang gulay. Dalawang lalagyan. Okay. Saglit. Ito yung pang-scoop ko na kutsara. Pang-scoop. Pang-scoop. Alright.
Ay! O yan, isalin. Very colorful. Ang ganda-ganda ng kulay. Ang ganda-ganda ng kulay. Yan. Okay. Ala pobre. Ala pobre. Pero social na ala pobre. Ang ating ginisang Baguio beans na may carrots. Ginisa sa oyster sauce. No meat. Para tipid. Vegetarian diet. Okay. Yan yung ating ulam for today. Okay. Soon at LuvLiNes. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.